Gumela na ay. Lokasi. Oh ay. Lokasi tama na. Oh ay. Ya? Oh ay. Alex. Ini nga sekal. Hindi ha. Nakulong niya. Ano dyan sekal ay dinimal. Nasa? Ayan na yung ano rupi. Kalaban mo singin mo. Fiko. Iti mo ano uma. Ako rin yung oy yang ani. Ako rin esero wang nila yang nga tuli. Amen. Esero wang nila yang nga ani ya. May ba siya oy wing oy yan ya. Pero kaya wala na wing oy yan ya. Wala na wing oy yan ya. Ano kaya nga ba siya? Ay ano yung yang ako. Ako yun ya. Biyong kitpong. Ano mo yan? Biyong ya. Biyong kitpong. Hindi naman. Wala ka ba yan? Wala na wing oy yan ya. Ah. Kasi sinipin eh. Dito eh. Ito ko na nabay na. Ito nga nga na video eh. Makali ko eh.